Hello mga kayamyam! Ang tanong, yummy ba? 먹는 가슴에 우리 추억이 흘러넘쳐 kahit nahabulin ka kahit pabilis. Ang tuturo ko naman sa inyo guys, ang sinabi ko sa inyo nung nakaraan guys, about sa ROTI, okay? Ngayon, ang gagamitin natin is ang simple lang ang ating gagawin. Ito ang wet flour. Hindi siya all-purpose flour, kundi wet flour guys, okay? Then, kuha tayo ng dalawa lang ano to? Dalawang platito lang. Okay, enough na yan. So, ayan. Gagawa tayo ngayon ng dough, ng roti. Okay? Ano natin to sa lagayan. Gagawin natin yung ating dough na tubig. Ngayon, patagalin muna natin siya ng 5 minutes guys. Para hindi tayo mahirapan sa pagpapalambot nito. 5 minutes siya. Iyan natin sa 5 minutes. Okay? Habang hinihintay ko to, habang hinihintay natin mag 5 minutes, ako'y maghahanda muna ng table. Kasi matagal-tagal ito gawin. Kaya kailangan ko mag-prepare ng table guys. Kailangan malambot siya guys. Para hindi siya matigas kapag iluto na natin siya later. Itong ating bread. Bread to eh. Bread. Kubos sa Arabic. Pero roti ang tawag nila. Pero alam ko kubos ito. Or bread, okay? Sa English, bread. Okay? Pero roti siya. Bread na hindi siya ino-oven, kundi mismo sa apoy siya. Lutuin natin siya for 5. Ngayon, dyan muna siya. 5 minutes, okay? 5 minutes natin, iiwan. Takpan natin yan siya guys, para hindi naman siya marumihan. Okay? Kasi mamaya gagamitin ko rin to eh. Okay? 5 minutes natin iiwan. Tapos mag-ligpit tayo. Okay, mag-ligpit ako guys. Even though I'm so stressed out, everything just feels like a test that I fail. So depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Ito guys, tubos ang aking ginawa. Ito na guys, ni-rollpin na natin siya. So, hindi ko na siya naipakita sa inyo kung paano siya ni-rollpin. Pero alam naman ninyo kung paano kayo mag-rollpin. So, ayan. Ngayon, dahil natapos natin, isasalang na natin siya sa apoy. Ang ating roti. Or bread. So, ayan na nga siya guys. Ayan. Patagalin lang natin siya, tapos lagi natin siyang baliktarin para hindi siya masusunog guys. So ayan, pag once na siya ay lumobo na or nagkaroon na siya ng naging balon na siya, ibig sabihin luto na yung guys. So ayan, tapos na tayo sa isa, ito naman ang isa, ilagay natin.
Yan, dalawa lang ang aking ginawa kasi isa lang naman ang kakain ng akin sir. So, ayan na nga guys. Ayan, basta siya ay lumobo na, ibig sabihin luto na siya guys. So, ayan, it's time to prepare. Serve na natin. At ayan na nga guys, ang roti.